Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Chit Chat with Double V with host Vivian Velez is a program that breaks down important national concerns, events, and stories, featuring newsmaker interviews and compelling features to add context, clarity, and answer the questions on your mind. Every Sunday from 5 p.m. to 6:30 p.m. on Teleradio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, Easy Box, and all DTT boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Seen on Facebook /DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Are we live? Yes. Okay, we're live. All right. Okay, good Sunday afternoon, everyone. And you are watching and listening to Chit Chat with Double V, DZRJ 8:10 a.m., the voice of the Philippines. And of course, this is Vivian Velez po and my co-host, Arlene Escalante. And we have a special guest again, and of course, medyo mainstay na namin ito. At marami po kami pag-uusapan, definitely. And because of what happened in the last 2 weeks, yung ating mga filings sa elections, and who is the best to really ask him on what is really happening, no? At marami po tayong tanong. Ito po si Doc Edwin Chanel Monares. Of course, he's a public administration and political science professor po, president of Global Zenith Research and Consulting, specializing on election campaign management and polling, and founder and national executive director of Save Me Movement. Yan, kasama po ako dyan. And founder president of the Association of Philippine Administrators of the Local Government Units, and currently the provincial administrator of the province of Capiz. And this is Doc Edwin. Hi, Doc Edwin. Arlene. Magandang hapon at magandang hapon BFF. Ang nag-iisang body beautiful hanggang ngayon at PB. So, at kay Arlene at sa ating mga taga-subaybay, magandang hapon po. Blessed afternoon to all. Okay. Yes, Doc, si Arlene kasi is traveling right now. Actually, galing yan sa bakasyon. At she will try to get into our conversations, discussion natin. Pero nagpakita na siya kanina, nasa kotse siya. So Arlene, if you can, ayun, off screen na siya, Doc Edwin. So anyway, she will hop in, no? Every now and then. Doc, siguro bago ang lahat, gusto ko munang batiin yung ating mga kasamahan at yung aking mga kasamahan dito sa Solid Sara supporters, no? At nakakasama ko sila for the last weeks. And kay Sir Sam Mundas, nandiyan po sila sa Mindanao. And of course, yung ating Duterte pa rin na nandito sa Central Luzon, si Sir Tony Mamac, and of course, Anthony Pineda Arellano, yan, ang parati ko sila mga nakakasama. And Daniel, hi Daniel. Sino pa? Marami pa, no? Sila Ben Ripoll ng ating Europe DDS, no? And yes, sino pa? Siguro I will mention them as we go along kasi marami tayo sa ating mga kasamahan dito sa Solid Sara supporters. Eh, ikaw naman, Arlene. Arlene, alam ko ibang kampo to. At nag-file na rin si Attorney Kidlat Gadon for senator, no? Nakita ko sa Facebook mo na kasama mo siya, no? When he filed. Yes. Oo. So, yeah. So, hindi siguro magandang hapon po sa lahat ng ating tagapakinig. Oo.
Magandang hapon po sa inyo lahat, Miss V and Dr. Edwin mula sa North Luzon Expressway. Ingat, Arlene. Ingat sa Yes, biyahe. Oo, Doc, I kailangan- guess. Yeah, Grabe, go ahead. gusto ko si Doc Edwin na na guest eh. I know. Sabi niya, Doc Edwin, ako kailangan somehow maka-attend ako or even listen to him. Kasi sabi niya, gustong-gusto ko daw niyang nakakausap. Ayan, Doc Ed. Doc Edwin, baka meron ka rin naman babatian. Siguro umpisahan mo na ngayon bago tayo talaga, to get into our topic. Well, unang-una lang po siguro, sapagkat tayo po ay mga movers, BFF, no? So, itong bagyo po ay nagdulot po ng isang pagbaha dun sa sa Ilocos Sur, no? So, doon po sa site ng pinagheldan po ng Lakbay Aral, no, na nagstay kami doon ng 2 weeks, ay nabaha po sila. So meron po tayong call for donations na kahit po magkano. So nandoon po yun sa GC natin. So yung mga may ginintuang puso po, you can coordinate with us. Save Me Movement po na page, nandoon po kung pwede po kayong mag-donate. Tulungan po natin sila sapagkat sila po ay na-devastate. Alam mo, Vivian, ngayon, kala mo sa atin ang lakas-lakas ng araw dahil sa climate change, no, na siyang advocacy ng Save Me Movement. Di natin alam, some parts of the Philippines ay lumulubog na po. Ganun ba, Doc Edwin? Paano Opo. naman siya lumulubog, Doc Edwin? Because di ba yung ang lakas-lakas po ng ulan na dala-dala kasi ang tinamaan po yung tip ng ating Luzon. So hindi tayo tinamaan, so we were spared, but doon po sa tip, doon sa Ilocos, tinamaan po sila. So flooded and saturated siguro, as you were saying, pagka lumulubog, di walang nilalabasan ng tubig, ano? Opo. Ganyan naman po ngayon, no, kahit dito sa province namin sa Capiz, no, because of the siltation, there is that so much factors that actually are interplaying para po sa mga disasters na nangyayari sa atin ngayon. Yung dahil mga kalbo na yung bundok, pag umulan, dala-dala yung siltation, tapos yung waterways ay kumikipot o bumababaw. So pag dumating yung ulan na malaki, so hindi na po siya dala-dala beyond the carrying capacity ng mga riverways, kaya bumabaha. At ang masaklap po, kapag hindi naman designed yung dadaanan ng tubig na dapat daanan, nadadala po ang lahat at ang current po ay malakas at nakakapinsala po ng life minsan at property. Oo. So, Doc, kasi I was not so much aware of it because I was, overwhelmed with what we're doing, Yes. With the politics. Okay lang yan, BFF, kasi you are averting a national disaster if ever you will not act on this. Rightfully. Tama, well said yan, no? Okay, so Doc Edwin, alam natin yung mga nangyari, yung mga filing, at marami na lumabas na lahat, yung mga magpa-file sa atin, with of course it's already went ahead of it, and then si Lenny, yung ating mga presidentiables, and of course si Ping Lacson, and sino pa ba yung mga nakita ko maraming, of course, definitely maraming mga nag-file, pero yung mga hindi pa masyadong nakilala, at nagkakaroon po ng medyo nagkakaroon ng issue, dun sa substitution. It's because yung ating inaasahan na magpa-file is si Mayora Sara Duterte Carpio ay hindi nakapag-file nung between October 1 up to 8. So ngayon, of course, people are assuming na baka meron pa kasi hanggang November 15 for her to somehow be a part of this election 2022. So medyo marami ring speculations na mga nagsasabi na kung paano ang magiging sabi nga nila magkakaroon pa raw ng rigodon, Doc Edwin. So anong take mo dito sa mga nangyari dito sa filing ng COC? Well, unang-una, welcome to the Philippines, where election is
giving us so much delight, no? This is the greatest festival ever, the longest festival ever, no, in the Philippines during election. So dito napakarami yung mga stunts, no, yung mga masusungit biglang bumabait, yung mabait biglang nagsusungit, no, yung mga dating lagi lang nasa loob ng bahay na hindi makalabas sa pandemya, ngayon nasa labas na. May mga dati na mga tao na ang buhay nila ay buhay lang ng pamilya, ngayon ay kasama na ang ibang tao. So expected dito BFF, no, na talagang ang buong Pilipinas ngayon ay nakaabang sa mga personalidad, no, sapagkat ito lang mga panahon pag election period na, no, na ang mga artista ay gustong magpolitika at ang mga nagiging artista ay ang mga politiko. So maraming mga dynamics dito sapagkat ang eleksyon po natin ay maraming mga elemento. Meron ditong legal na elemento na konstitusyon at mga batas na panuntunan. Meron po siyang mga PR na elemento, no? So pagalingan, no? May mga communication plans yan na kung sino-sino, no? So talagang pag hindi ikaw suspecting eye at medyo mababaw ang pananaw mo sa mga pagkatao ng mga taong haharap sa iyo, ay medyo madadala ka sa ganda ng makeup. Hindi katulad mo BFF, kahit mag-makeup ka o hindi, maganda ka pa rin, no? Pero meron diyang iba. Meron diyang iba na, di ba, bigla na lang gaganda, no, etc. Tapos alam na natin na salamat naman sa Photoshop 'yon, tumatakbo na 70 years old pero ang kanyang poster 35 years old yung picture. No, lalo na ngayon na BFF, no, na social media na lang kasi bawal lumabas, no, halos mukhang hindi yata po pwede ang mga gatherings, no, na public gatherings. So may kasama din dito, no, na malalim mga operasyon. Ito na yung operasyon ng mga naghaharing mga uri, no. Ito yung may mga vested interest na malalaki, mga businessmen, no, yung mga non-state players, no. So they will be fielding their own, no. Parang mga leftist, meron din sila sa party list, naghahanda sila, no, yung ibang mga ideologues, no. Kaya nga marami tayong mga kandidato na tumatakbo. And we respect, no, bagamat alam nila na hindi sila mananalo, but naglalakas ng loob sila na tumakbo, at least marinig man lang yung pangalan nila, marinig yung organization nila, at kung bigyan ng pagkakataon ay masabi nila yung kanilang mga adhikain at kanilang mga advokasya, yun panalo na yun, no? Kasi ang eleksyon naman is hindi naman lahat mananalo, isa lamang ang mananalo sa demokrasya. Pero dito nagpi-play din ng ating ideolohiya, no? Ang klase ng gobyerno na meron tayo, na-appreciate natin na ang demokrasya pagdating sa eleksyon, pwede mong sabayan ng isang bilyonaryo, pwede mong sabayan ng isang anak ng isang dating powerful person in the Philippines, no. Pwede ka makipagsabayan sa isang balo, no, ng dating DILG. So pwede kang sumabay at parehas lang ang count ng iyong papel, no, na kukunin ng COMELEC at yung count nito mga taong ito na sikat. Pero kung paano ito uusog at paano ito i-appreciate at paano ka makakuha ng focus ng isang kampanya, yung boto, is another game. So isa rin dito yung mga strategies na malalalim, no, katulad ng ginawa ng ating Pangulo noon, no, ngayon Pangulo natin noong 2019 na kung saan hanggang sa I think December noon, no, nung pumalit siya. Yes. December yes. Na ngayon kasi ngayon inagahan kasi inagahan ngayon. Inagahan ngayon, ano, kasi I was thinking, sabi ko December pa noon, pero ngayon nagbigay na sila hanggang November 15 na lang. Yes, kasi ang nagsiset naman yan ay ang COMELEC. Ito yung dynamics naman sa legal, no, sa quasi judicial power ng ating COMELEC, ang sole arbiter ng ating mga eleksyon. So bagamat sinasabi lang na sa Constitution na ang eleksyon natin ay every 6 years, no, second week of May, pero hindi doon dinidetalye kung ano mga rules, at meron man din tayong batas, no, yung Omnibus Election Code na nagsasabi kung ano mga rules. At dito, ini-interpret ito ng ating COMELEC, mga commissioners, no, NBank. So kasi hindi pwedeng collegial body kasi sila BFF, no. Hindi porket chairman ka o member ka ikaw mag-isa, pwede ka nang mangyari. So hangga't hindi ito inaaprubahan ng mas marami, hindi ito magiging panuntunan. So yan ang mga dynamics. So ito, nandito tayo ngayon sa isang napakalaking suspense, no. Magpa-file ba ang inaasahan na agila
ang kung Who saan is a ay front leader ng runner? PAC. Front runner No? siya, Yes, di ba? leader ng Oh. PAC no, all along mula nung 2019. No? Siya ang leader sa lahat ng mga surveys at kahit yung hindi maka-Duterte, gusto siya. No? Yung sa baba, yung mga hindi bumoto kay Duterte, pero kung si Sara, boboto nila. No? They really love Sara. No? Not as a daughter of Duterte, but her sterling qualities. No, Yes. as a beauty and brains and determination and courage, no, and bravery, na parang ikaw na rin na BFF. Layo. And with integrity, yan ang sinasabi nila. At saka yung cool and calculated character of her. And anyway, sige, go ahead. So yeah, yung nangyayari na nga ngayon because of not her filing, no. Actually nandun kami sa PICC. Hindi, not her filing but not yet filing, no. Kasi magkaiba yung hindi nag-file sa pwede pang mag-file, no. Hindi pa nagpa-file. Oo, hindi pa nagpa-file, no. So pero in legality ba, kasi pinag-uusapan nila yan dahil marami na mga provisions, di ba? Yung substitution na tinatawag natin, di ba? Doc Edwin, merong yes, no, para maintindihan ng lahat, hindi po ito drama, kundi ito ay kasama sa laro, no, sa game, sa sa rules ng laro, no, na pwede ka mag-file ayon sa COMELEC mula 1 hanggang 8 at kung magfa-file ka, kailangan mo maglagay ng mga impormasyon doon sa Certificate of Candidacy. Ngayon, kung ikaw ay magfa-file ng Certificate of Candidacy na may partido ka, kailangan may nomination ka. Kasi merong mga certain privileges ang isang kandidato na mayroong partido. Okay, so ang tanong, BFF, paano kung wala akong partido? Tapos mayroong isang partido na nag-file pero ayaw na niya, gusto niyang mag-withdraw. So kung mag-withdraw yon, so magkakaroon ng isang bakante doon sa kanilang partido. Kung sila, ang mga partido po ito po ay mga, hindi lang ito ordinaryong mga organisasyon, napakahirap po na magtayo ng isang partido kasi dadaan ka sa butas ng karayom, maraming mga requirements ang COMELEC, may mga hearing yan na parang korte, no, I know that. No, tapos haharap ka, tatanungin ka nila para ma-prove na ikaw talaga ay isang legitimate na organization seeking to capture power. Yan po yung ating political parties, no? Ang lahat ng political parties ay itinatayo para makapag-capture ng power. No, kaya ang tinitingnan diyan sino mga leader nyo, kung makaka-capture kayo ng power, ano ang inyong mga batayang prinsipyo, ano yung inyong mga platform of government if ever na kayo ay maupo, no, at paano yung membership, no, at paano nagdidesisyon yung partido. So pag nag-nominate, ginagalang yan ng COMELEC. So kung halimbawa nag-withdraw yung isang partido, kunwari na lang BFF, ako yung i-nominate kunwari ng Party A. Tapos nag-withdraw ako, ikaw hindi ka member ng Party A. Hindi ka member, ordinaryo ka lang, pero hindi ka pa nagfa-file o nakapag-file ka na. Ay, hindi. Hindi ka pa nakapag-file kunwari, ako member ng Party A. So nag-withdraw ako. Pag nag-withdraw ako, meron ngayong yung partido na yan ay merong isang bakante, no, na position, kunwari yung presidente. So ang isang katulad mo, kahit hindi ka member namin, ay pwede ka mag-substitute. On the day na manumpa ka na member ka at binigyan ka ng certificate of nomination at na-follow mo yung lahat at ikaw ay kinilala ng partido na may nabakante ang kanilang posisyon, pwede ikaw ay mag-substitute. Okay. So yes, yun nga yun. Because kaklaro lang natin, correct me if I'm wrong, Doc Edwin, kasi yung substitution po kasi, that is a provision. So that is allowed by law, definitely. Yeah, hindi ito illegal, hindi ito drama. No, ang sasabi natin kasi may sasabi na hindi ito illegal, hindi ito drama, kasama ito sa calculation, kasama ito sa laro, no, na hanggang hindi November 15 pwedeng magbago pa ang equation. Opo, kasi ikaklaro ko lang yun kasi there are actually 3 ways in the provision. Yung isa is to be replaced pagka in times na pagka at least namatay yung isang may namatay, no, dun sa kanila na naghain ang kanilang nag-file sa kanila, no, sa COMELEC. So yan is allowed, di ba, na and then meron din na ang provision nila nag-withdraw, pag may nag-withdraw. Oo,
nag-withdraw, no? Pagkatapos, ang alam ko nga doon sa, let's say, kunyari, basta if it's the same last name, kunyari parehong last name, let's say asawa mo namatay, tapos pareho kayo ng last name, hanggang sa 2 days yata before or midday ng election na mismo, pwede ka pa. Mag-substitute. Yan yung mga extraordinary circumstances na, no? Na yes, medyo, basta the same yes. surname. Pero ibig sabihin, with that provision kasi, yung pinag-aaralan natin ngayon is yung substitution doon sa political party. Diba? Yung sa political party, they are allowed to substitute, for whatever reason, na up to ngayon, sinabi nga nila hanggang November 15. Ang tanong ko dyan, Doc Edwin, bakit nila binigyan ng option ang isang political party to do that? Kasi alam mo, nung napasa yung automation ng election natin, hinabaan yung election period. Kung matatandaan mo noon, noong ang botohan ay hindi pa electronic, no? Ang filing ng candidacy actually was parang January, ganyan, no? January na, no? Magpa-file ka tapos ilang weeks na lang election na kaagad, no? Ganun po dati. Hindi katulad ngayon kasi kailangan i-imprenta mo yung mga pangalan, no, sa isang balota. So the COMELEC is sensitive about that. So ilang balota ang i-imprenta mo, mga 62 million o 63, ngayon siguro 65 million. Paparemind ko lang kasi, Doc. Kasi dati, di ba, isusulat mo. Yes, oo. So walang problema. Ngayon kasi hindi na ganoon, di ba? Yes, oo. So maraming gagawin, pati yung program, ipoprogram mo kasi mga pangalan kasi nasa computer, tapos bawat form, no, sa bawat munisipyo, ilan yan, 1,543 yata na munisipyo yan, iba-iba ang mga pangalan yan, ilang distrito yan, no, ilang congress, ilang board members yan, no, minsan iba-iba, minsan sa election ng kagawad or board councilor, minsan meron pang district ang local districting, no. So lahat yan ay ililista. So itong 65 million na balota, iba-iba ang laman ng pangalan yan, no. So kailangan na mahabang panahon para ayusin, i-encode lahat yan, tapos i-verify kung tama, no, at pagkatapos ay ilagay na sa balota para imprenta. So ngayon ang target ng COMELEC dapat December pa lang, no, pagkatapos ng substitution ng 15, so pwede na, no, na magkaroon ng pag-iimprenta. Kaya pinapayagan na lamang, no, yung mga namatay, yung substitution ng party kung kaparehas yung apelyido. Kasi at least kung iboboto lang yung apelyido, makakount doon. So hindi na po pwede na hindi kapelyido yung papalitan pagkatapos ng November 15. Correct. So Doc, yun nga, as I was asking nga, nung pinag-iisipan nila itong mga provisions na ito, itong resolution na ito, na pwedeng mag-substitute sa isang political party, no? So you'll have to belong to the same political party for you to be able to replace, di ba? So klaro yun, ano? But as you said, pagka gusto mo namang sumanib, no, sa isang political party, kahit na hindi ka pa doon sa October 1 and 8, na hindi ka pa kasama ron sa political party, papasok ka lang, kunyari, from now on till November 15 at papasok ka sa isang political party, at matatanggap ka. At tanggap yun ng COMELEC, tama? Yes, ang COMELEC, wala naman silang jurisdiction sa party. It's a party matter kung sino ang tatanggapin, sino ino-nominate. So wala silang pakialam doon. Ang pakialam lang ng COMELEC, straightly saying it, is sino ino-nominate nila. So wala naman silang pakialam kung sino member, legitimate or whatever, basta bigyan ng CONA, certificate of nomination. So that is not member a violation. Yan. Yes, unless unless the party itself would have would raise that as an issue na pineke niya yung CONA. Okay. So, Doc, going back again. So bakit nilagay yun sa provision? Why was the political party was given that option? Is it because they can strategize, or is it because there's a compelling reason or na dapat merong ganung provision na pwedeng gawin ng isang political party? Yun ang ang pinagagalingan dito, BFF, no, kung bakit ang rason na yan ay pwedeng mag-substitute kasi ang partido
ay siyang muog, no? Pundasyon niya ng demokrasya, hindi personalidad. So supposed to be dapat in a democracy, multi-party as ours, no? Kasi sa Amerika, two-party system. Sa atin, multi-party system. So ang lakas ng demokrasya, ayon sa ating batas, sa ating sistema sa politika, ay nandoon sa dami ng mga tao na organisado. No? So kung organisado kayo at yung organization ninyo ay dumaan sa proseso para ma-register ng COMELEC, so pag na-register ka, ay binibigyan ka, no, ng mga pribilehiyo na ikaw ay magbigay ng kung sino pinakamagaling sa inyo ayon sa pinaniniwalaan ninyo na lahat naman ng sinubmit mo na platform of government. Kung nalagay mo na magre-revolution ka, hindi ka papasa. So lahat, presumably, lahat ng mga nandoon na platform of government ay para sa kabutihan, lahat ng mga prinsipyong pinaniniwalaan ay para sa kabutihan at demokrasya at paniniwala sa demokrasyang at pagsunod sa mga batas. So isa itong pribilehiyo ng isang partido sapagkat sa mata ng batas, ang lahat sa atin, ikaw, ako, kahit isang magbabalot o kung sino man dyan, no, o isang businessman, ay may karapatan na maging presidente ng Pilipinas. Subalit, kung gusto mong sumapi sa partido, hindi ka na yung individual na yon, kundi ikaw na yung partido. Yes? Kung independent, pwede kang tumakbo, ikaw yon. No? Pero kung sumama ka sa partido, hindi na ikaw si Vivian Velez. Ikaw na si partido. At ikaw na yung embodiment ng lahat ng mga prinsipyo nila at mga platform. Ang paniniwala is kapag ka na-elect ka, hindi yung yung caprices mo, hindi yung gusto mo lang, kundi dahil may proseso kayo ng pagdidesisyon, malamang sa malamang, ang mga mangyayaring pagdidesisyon mo ay naaayon doon sa prinsipyo ng partido na ikaw ay kasapi, no? Alright. So, yan yung kaya binibigyan ng ating COMELEC, binibigyan ng ating batas, no, na magkaroon ng substitution. Correct. So yeah, it's magandang explanation yan talaga, no, Doc Edwin. So ang lumalabas talaga, it's really the political party itself, that it is not the whoever will be put, no, kung sino yung magiging personality na ilalagay nila. It is really the political party now. Kaya nga sa independent din nila ginawa yun, di ba? Yes. It has to be in a political party. Kasi kung independent wala ka na substitution yun. Correct. Diba? Independent ka nga ibig sabihin ikaw magdesisyon kung ano gusto mo. Pero pag sumali ka sa pero ang tanong dito, so kung halimbawang si Sara, no, siya yung ina-anticipate kasi, si Sara Duterte ay maraming mga partido kasi ang nagpapasok at willing na ibigay sa kanya. No? So ano to? Is this a charade? Ito ba ay makakabawas sa pagkakilala kay Sara? No. No? Kasi ang partido ang siyang judge ng karakter at ang partido ang siyang nagkokontrol ng kung ano yung proseso ng kanilang pagdidesisyon at ang partido ayon sa kanilang prosesong demokratiko ang siyang nagdidikta kung ano ang platform. So ibig sabihin kung ako ay sasali kahit nasa 8 o'clock ng November 15 at tinanggap mo ko bilang partido, ako na rin ang embodiment ng partido na yon. So hindi na ako si Sara, kundi ako na yung partido na yon na nagdadala ng lahat ng ideals at principles at platform ng partido. Correct. So, Doc Edwin, with this, kasi parang marami tayo naririnig. Alam naman natin, they want to change the rule in the middle of the game, na parang sinasabi nila na hindi karapat-dapat yan. Ang nagtataka ako, kung bakit, Doc Edwin, ngayon lang sila nagrereklamo. Well, demokrasya nga tayo, of course, everybody na nandoon na mga pangalan, gusto nilang manalo. So, sa bawat laro, di ba, kahit nga sa kaso, mayroong technical, mayroong totoong laro na matatalo ka. So, gusto nilang maging technical dito, no? Kasi, alam naman natin, no, na ang ina-anticipate natin na pinakahuli na maaring pumasok ay hindi nuisance, no? Ito ay tao na mula nung 2019 ay talagang napakalaki, no, ng kanyang following at ito ay nanguna sa mga survey, no, hanggang noon na kahit ngayon, no, na hindi pa siya nag-file.
best Oo. friend. Kasi ang tanong ko nga, Doc Edwin, kasi matagal na ito di ba? Matagal na itong resolution or provision na ito na pwede talaga magpalit. Ang alam ko, natatandaan ko lang because I was not so aware of any before, but it was the first one that did this is mismong si presidente natin, di ba? Tama ba ako? Yeah, maraming mga substitution na nangyayari, pero for the first time sa Philippine history na nagkaroon ng nanalo ang isang kandidato sa substitution at doon sa posisyon na pinakamataas sa presidency. Marami mga nagsasubstitute sa mayor, sa councilor, marami yan, no? Kaya lang they are of no significance kasi localized lang. Pero ito kasing ginawa ni President Duterte, kung hindi siya nanalo, bali wala lang yung substitution. Pero ang nangyari is nakaporma na ang lahat, 'di ba? Mula pa ng simula, biglang December nag-file si Tatay Digong, pagkatapos syempre siya yung kulelat kasi kumbaga nagsimula na yung nagsimula na yung lape, tumakbo na lahat may nangunguna na, may nahuhuli na. Syempre siya nagpa-file pa lang, huling-huli na siya, pero ipinakita na sa pamagitan ng sistema na ito, yung isang too late to enter na nandun pa sa regulasyon ay pwede pa lang mauna sa race, no? So ito ngayon yung naging unique, kaya pumasok sa kamalayan ng lahat ng Pilipino. And it was dramatic kasi. Of course. Imagine, isang pack nandoon na, parang lamang na sila ng one lap, tapos hinabol mo, di ba? Naiiyak ako dyan pag nanonood ako ng yung mga relay sa Olympics, di ba? Yung nahuli na sila, pagkatapos hinabol, yung valiant, no? The heroic stance, no? The valiant of that player to really overtake, no? Yung lahat na nauna na. So, kaya mahal na mahal si Yeah, that's the political psychology why up to now Duterte is still loved by Filipinos. Kasi yung totoong pumunta sa kanya ay talagang mahal siya. Hindi yung mga inantay siya talaga ng mga Pilipino na gusto siya maging presidente at hindi pumanig sa kung kanino. But at that time, natatandaan mo ba, Doc Edwin, if he was kung si PRD was also on the top rate, siya, or hindi yata di ba? Wala siya at ang natatandaan ko sa political analyst. Ako mismo, I will tell you, BFF, no? At that time, I wanted a strong president because I know that what was happening was actually malapit na tayo sa anarchy kasi wala na yung control, no? Medyo yung power ng ating presidente ay na under question na with all the things na nag-happen sa Masapano, etc., sa Hong Kong, etc., etc. So siguro hindi lang ako naghangad na kailangan natin ng strong man. Kailangan natin ng man for the job because the lords are taking over, no? Drug lords, gambling lords, and many other lords, no? And it seems na lahat na lang sa Pilipinas nabibili na, pati buhay ng tao nabibili na, no? At ang mga drugs naglipana na, nabibili na sa Tiangge, parang binibenta na parang sa palengke. No? So and that was a dangerous situation. So nakita natin even the big businessmen have already aligned themselves, no? Hindi nila inakala na may isang Duterte na sasali. Too late in the game, no? So nung sumama siya, talagang ang mga sumama kay Duterte ay katulad ko siguro na wala namang interes. Katulad mo, wala ding interes. Wala akong interes na maging secretary or USEC or whatever, o maupo sa mga board para kumita. Wala akong interes na ganon. No, ang gusto ko lang, ang interes ko lang is, I was just praying, kailangan magkaroon ng kandidato na talagang tama at matapang, may merong paninindigan at may kakayanan, no, na talagang ang mga nangyayari nung panahon na yon, noong 2019 ay masawata. So ako mismo kasi napunta ako ng Davao, no. So nung nagkaroon ng pitch na si Mayor Duterte ay tumakbo kahit hindi pa niya tinatanggap, maka-Duterte na kaagad ako. Kasi nakita ko sa Davao, pagka nandun ako ilang beses na mula ng 1998 elections, no? I was campaigning for JDB at the time. So that was my first time to be in Davao, no, kasi ang helicopter ko doon na lumalapag. Tapos doon ako natutulog. So pagkagabi, sasakay lang ako doon sa trike. Tapos sabi ko,
sobrang peaceful, no, yung mga tao, yung mga kahit na yung mga nagtitinda ng laman, they are respected, no, they are professional, no, so pagkain, etc. Sobrang ganda ng syudad, no. Tapos naalala ko na wala talaga, zero crime rate sila doon, no, mga petty lang. So at that time I began to really appreciate the mayor, no. At that time wala pa namang nananalo na mayor, no, sa vice presidency, at saka except for Binay, no, na talagang pumailan lang. So because of Binay, no, nagkaroon ng bagong politika na parang kailangan pagka gusto mong tumakbo, mag-exhibit ka muna. Meron ka munang nagawa. Ganito kami sa Makati, no. So noong 2010, yun ang pinanalo ni Binay. Ganito kami sa Makati. So iniban niya yung landscape ng politika. So hindi na lang puro steering speeches, hindi puro intellectualization, no. Hindi paninira, kundi pagpapakita ng ano ba nagawa mo at ano pa pwede mong gawin. So nanalo siya, di ba? Over Rojas. Si Rojas at that time was leading na. Tapos from 2% na take over ni Binay. So Binay was the man to beat until he was destroyed, no, in the Senate. At alam na natin kung ano nangyari. And then suddenly, hindi siya binitawan actually ng tao. Yung mga naniwala sa mga local government unit, mga local government leaders na sila makapangyayari dahil sila ang mas nakakaalam at konektado sa tao, no? Noong sinira nila si Binay, hindi pumunta sa administrasyon. Hindi expect siguro ng liberal at that time na kapag nakuha nila yung mga butanting naniwala sa ganito kami sa Makati mentality at lalatag ni Mayor Binay ay pupunta sa kanila, naghanap ng isang mayor din. So napunta lahat kay President Duterte, no. So yun, kung gaano kapopular noong midterm, no, noong 20 kailan ba nagkaroon no 2010 na elect, 2016 kung gaano kapopular 2013 kung gaano kapopular noong 2013 si VP Binay, no. Ganon din kapopular ngayon si President Duterte, no. Why I ask this, no, Doc Edwin, because of what is the comparison of what happened to PRD and what is happening now. Kasi parang iniisip ko, was it a strategy at that time? And they found these provisions and they said, why can't we not use it to our advantage somehow? Or was it real? Kasi this time, nung nakikita ko, sabi kong ganun, I think, if it is a strategy, it's a brilliant strategy. I mean, if the law gives you this option, why not take it? If it's a good strategy. But you mentioned one time to me, no, sa akin nung nag-uusap tayo, sabi mo, ito namang substitution, I think it will work best kung you have a way of meaning meron kang mas leeway, no, to do this, meaning popularity wise nangunguna ka because somehow yung mga nauunang nag-file is ngayon nagka-campaign na sila, no. Nakikita na natin si Manny Pacquiao namimigay na ng 1,000, no ba? Nakikita na natin yung mga ibang candidates, no, nagkakarambola na sila. And meron kang BFF isang kandidato pati yung kasabwat yung ABS-CBN ginawang pink ang sky. O di ba pati building? So now they are hugging they're hugging the limelight, di ba? My goodness. Should we vote for a candidate na gagawing ang langit pink? My goodness. Nagkakaroon na sila ng platform, of course, and they use it to the max. Okay? So whatever they do, kung anong circus na yung ginagawa nila, then, may advantage din sila in a way. So I don't understand yung kinu-question nila yung strategy of replacement if it is a strategy. Because somehow, masasabi mo, pwede rin ng mga disadvantage yun kasi nauuna na yung mga kalaban mo. The advantage is, nagkakagulo na sila ron at, if a new candidate will be coming into the scene, bago pa lang siya, no?
So, unless na lahat yung mga ito ay magkukumpul-kumpul at titirahin yung bagong dating, di ba? But what I'm saying is, yung strategy can work both ways, di ba? It's either it's going to be a disadvantage or it's going to be an advantage. I think I would not call it a strategy because as a strategist, no, pag sinabi mong strategy kasi, that's a long-term planning. No, pag long-term planning yan, marami ka ng mga kinuha ng mga facts, no? At meron ka ng desisyon at ilalagay mo yon sa sa roadmap mo, no, sa milestones na ganyan. Sa akin, I think it's a blessing in disguise, no. It was really a destiny, no. Kasi kung talaga magpipresidente ka, grabe yan, no, yung preparation. Kasi sino ba ang hindi magpiprepare kung magpipresidente ka, no? So dapat talaga of course, under our system, if you want to run for president, you have to raise at least 10 billion para pag-usapan ka. No, so 10 billion, saan ka kukuha ng 10 billion? Ngayon, sabi sabihin, wala namang tao dito sa bansa na kayang isugal ang 10 billion kung mayroon man siyang pag-aaring 10 billion. So only it's in the hands of the businessmen and the big interest groups, no? Pwedeng mga illegal, pwedeng mga legal at big businessmen. So ang sistema natin under presidential election is walang pinag-iba sa kasi yung mamimili ka lang ng few, the government of the few, no? Kung saan kaya nagiging government of the few kasi ang namimili yung mga interest groups. Like sino magpapund sa'yo, Miss V, para tumakbo ka kasi ikaw yung nangunguna, bibigyan kita ng pera para pagka nanalo ka, trillion yan na budget, no, na magkano lang yan, kunin mo lang yung kung ang profit margin na allowed ay 20% sa DPWH, no, sa local government. So magkano ang 20% ng 1 trillion na budget, no? So galaki niyan, no, para sa business. So I would be much willing to give 1 billion or 2 billion to bankroll on somebody whom I would be able to have my influence para kunin ko yung mga projects, no? At ako ang makinabang. So hindi ko sinasabi na mali 'yon, pero that's the way. Gumagastos nga tayo sa pagpo-promote ng natin sa sa promotion, gumagastos tayo sa marketing. So ito kasi may utang na loob na. So ikaw at least ang magkakaroon ng first choice, no, on projects that you want, and it's good, no, for the businessman. So destiny ito, hindi ito strategy. Ang tingin ko dito, destiny yon. Just like kung sasabihin nila drama ito na ginagawa ni Sarah, I would beg to disagree, no, respectfully. Kasi ang totoo, ang babae na to ay may sariling paninindigan. Ang babae na to kung gusto magpresidente, alam niya na nung 2019 pa lamang siya na pinakapopular, no, na figure, no. So kung gusto niya maging presidente, she should have prepared, no. Pero sometimes destiny knocks. Sabi nga ni Imelda Marcos, if you cannot argue with destiny, the best thing that you can do is to dance with it. So this is the moment of inviting Sara Duterte to dance with the destiny. Will he dance or will she not? No, hanggang November 15 meron pa tayo. But I don't think this is a drama. This is an agonizing situation in the family, no, where ang iba sasabihin personal lang, pero sa tingin ko when you are to run for the presidency and you are already having that lead in the survey, no, it's parang sasapian ka na diyan ng espiritu ng paglilingkod sa bayan. Siguro lahat ng mga multo, lahat ng mga espiritu ng mga bayani pupunta na sa iyo ang kalahati, no, at alam mo kung gaano kahirap mamuno sa bansa na ito. So I think that's the agony, no, on choosing to be a public person for the whole Philippines and the whole world, or to just stay as a public servant in Davao and be Mayor Sara. No, so ito ngayon yung values siguro, no, value proposition na nakalatag sa mesa ni Inday Sara. Will she accept the challenge to stand for the Filipinos, or she will continue to just serve in a limited space called Davao City? Well, Doc Edwin, kasi nga, as we were saying kanina, there are a lot of variables, no? I mean, I cannot
put it in my head, no, what is really happening at this point na hindi siya nagpa-file, kasi if a normal thinking person will say, sabihin lang natin na, oh, I'll take that opportunity that is given to me. She said it many, many times, nasabi niyang ganun, hindi na ibibigay yung clamor sa kanya ng mga tao na kung kani-kanino lang, di ba? Because it is so different because she is reluctant, no, to be president, no, dito sa election ng 2022. But people are still clamoring, no, because they think that she is the best candidate and she will be to reckon with, no, dito sa election 2022. And ako personally, I think she will be the best president that come election 2022, no. She has all the qualities that I like. Pero ang hindi ko talaga maiisip, no, why not just grab it, no? Alam natin na medyo may nagka-problema yata, no? She was very transparent in saying, and in fact, she said this, nasabi niya, hindi kasi ako makapag-desisyon at this point because nag-usap kaming mag-ama at ang pinag-usapan natin that they should only be one Duterte that will run. Okay, so that was a condition and that was yun ang kanyang sinabi why she prevents, no, dahil ayaw na may dalawang Duterte. And nakita natin kung what kind of character that she has, no. She's very principled in a way, no. So ngayon nagtataka naman kami nung hindi naman na nag-file si Presidente. Hindi na siya nag-file for being vice president. And somehow it's really giving way. So and then she has not decided yet. So hindi pa siya nagdesisyon. So what do you think? What's keeping her away? Well, magkaibang persona si President Duterte at saka si Inday Sara. No, so this woman is very independent, no? Iba ang kanyang mga precepts sa buhay, no? At si Duterte naman, si President Duterte, napaka-maverick nito, no? Iba naman yung style niya. So this is the thinking of a father and the thinking of a daughter, no? An independent daughter. So hindi kasama si Inday dito sa proposition na nasa isip ni Duterte nung sinabi niyang tatakbo siyang vice president, no? At nag-usap na dapat isa lang ang tatakbong Duterte. So ngayon nag-simplify na ang lahat at wala na ang Duterte. So more or less isang kondisyon na kung saan si Sara ay tatakbo ay nandiyan na, no? Yes. Pangalawang kondisyon ay yung claimor ng tao, meron pa bang magdi-dispute na siya yung number 1 sa survey, no? At yun nga yung inyong SSS, no, yung ating SSS, no. So it's a manifestation that indeed talagang ang mga tao na naniniwala sa kanya ay nandiyan pa din, no, sa kanya at inaantay ang kanyang final na decision. So again, ang tawag ko dito is destiny. Nakikita ko dito siguro si Inday Sara agonizing, no, value proposition of should I be serving my country and continue what my father has done and innovate more, no, and learn from the mistakes, or I would just limit myself into my comfort zone and be at the best mayor of Davao. That must be agonizing, no? Because ang sa akin lagi, if you work for the whole, certainly you work for the part. But Davao is just a part of the whole. So sa akin, ang value proposition, because nandun tayo sa gusto nating maglingkod siya, is you should be working for the whole rather than just working for the part. Because when you do it on the whole, you are also doing it good for Davao City. Okay, so well, that is one that at least we cleared the path na sinasabi natin legally pwede po talagang tumakbo pa mag-file pa, no, si Mayora Sara, no, because of legality. It is proven naman na talagang no question about that. So meron siyang way, no. Yes. Enter PFF, tatlo lang ang dokumentong kailangan. Okay. First, withdrawal ng papalitan niya. Withdrawal. The next is nomination, no? At pagtanggap niya.
and then certificate of candidacy niya, yun lang. Siya na ay kandidato na. And also her Hindi na withdrawal. kailangan ng magaling na abogado yan, kahit ikaw na lang at saka ako kaya na yan. At saka yung withdrawal niya sa Davao. Yeah, of course. So, tapos papalitan din siya. So mauna yung withdrawal doon, tapos papalitan siya, tapos magkakaroon ng withdrawal. Pwedeng sabay-sabay. No? Basta ngayon, kailangan magkaroon ng withdrawal. So ngayon, ito naman ang pag-uusapan natin. No? Just in case na pumasok nga at tumakbo si Mayora Sara, no? Alam naman natin yung ang dami na nga medyo mga nagko-comment dito, no? Doon sa sinasabi nilang Sara and BBM na Marcos. Well, isang komplikasyon yan, no, na hindi natin alam. That is beyond our comprehension for whatever the diocese, no, on the camp of BBM and whoever will be on the camp of Inday Sara. So on how it could play up, kasi kung magkakaroon ng ganon, so komplikado, hindi lang ito pagpapalit ng presidency, kundi pagpapalit din sa vice president, no? If ever na matutuloy na it will be Sara Bongbong, no? So hindi lang ang papalitan, siguro may magsasubstitutean din si Bongbong sa vice, at may magsasubstitute sa kanyang president o iiwanan na yung position na yon, no? So hindi naman automatic kasi ang final niya ay president. So dapat kasabay niya on or before November 15 ay mag-substitute siya sa isang kandidato for vice president din. Why we are saying this, kasi Doc Edwin, it's also because of what Bongbong Marcos have said many times. At saka hanggang ngayon, sinasabi niya yan na I will not go against the Dutertes, di ba? Nagkaroon na siya ng pronouncement niya yan at sinabi niya na yan even recently, no, that he wants to work with Dutertes. So parang ang sinasabi kasi natin, yung variable na paano kung talagang tatakbo si Mayora Sara, what is going to happen, no, to her filing, no, for her run, for his run sa pagka-presidente. Yun ang isa pang medyo a big question mark, no, that has to be answered in a way, no, kung mag-slide down ba siya or talagang magkakaroon ng Sara BBM na labanan, no. That will be not an ideal on our part as syempre meron tayong opposition. You know, tayo naman is magkakampi naman ang mga Marcoses at mga Dutertes, no? Alam naman natin yan. So that is also a big question mark on how this will play, that yung ganitong tandem, or maglalaban ba sila? Well, tama naman doon. Wala namang binilalapag sa earlier na pronouncement si Bongbong kasi wala namang tumatakbong Duterte. No, so I don't know kasi nauna na siya, nag-file na siya kasi under sa batas hanggang October 8, no? So pero may substitution pa. So wala namang Duterte na nag-file hanggang 8, no? So yung substitution is very remote. Kumbaga 15 pa 'yon. So nag-file siya. We don't know kung sino ang nagpusa sa kanya na mag-file or whatever, no? Forces na that somehow made Bongbong Marcos file certificate of candidacy for the presidency, no, ay hindi naman siya actually nag-renege dun sa kanya sinasabi kasi wala naman talagang Duterte. Pero kung si Sara ay magfa-file at magsa-substitute, so let us see, no, iyan ang isang aabangan pa ng mga Pilipino, no, that heightens the drama of it come November 15 or earlier on. Oo, kasi malaking factor 'yon, ano, yung dynamics ng dalawa, no, na yung kay Sara at saka kay Bongbong, no. At of course everyone is saying na sana nga you know, somebody will slide down, or kung paano, kung magiging Sara BBM or BBM Sara, or you know, ganun ang mangyayari. But you know, it brings me back on what happened to 2016. Kasi noon, ang alam ko sana is PRD and BBM will be the vice president of BBM
PRD noon at the time. In fact, ilang beses siyang nagpupunta diyan sa Davao, you know. Kaya lang, he couldn't wait. Bongbong couldn't wait anymore. Because nga, last filing niya na nga is December 15 and he has to make a decision. So nag-decision siya to be a vice president under Miriam Santiago, di ba? At ang naging vice president ni PRD is si Alan Cayetano. So parang, you know, I could remember that what happened then in 2016 na hindi nakapaghintay si Bongbong, no? And I hope, maybe this time, gano'n na naman ulit ang mangyayari kung tatakbo ngayon si Sara, no? But from the looks of it, of course, definitely we're thinking about it because we're still pushing and we're still waiting for the November 15 because we think she will heed the clamor. No? She will, Mayora Sara will heed the clamor of the people because para sa amin nga, inuobliga na namin siya. You cannot, you have to, whatever the reason that she has, I mean, she has to sacrifice herself. You know, it's a call of duty para sa amin kasi we feel that she deserves it. No? Ang sa akin naman, tapos meron pang variable sa BFF, yung tinatanong nga nila kung if ever mag-unite, no, ang mga opposition because I heard in one of the interview of Manny Pacquiao, actually naipit siya ron dun sa interview niyon kasi sinabi niya, he was saying that, you know, the opposition will unite. So sabi nung interviewer, so what do you mean? Sabi niya, kung mas malakas si Isko Moreno, will you step down, no? Mag-withdraw ka ba for presidency? Sabi naman niya, hindi ako mag-withdraw. O so paano yun? I mean, sino ang mag-withdraw, di ba? Ibig sabihin, if you really are working for an united opposition, then someone should step down. I'm sure isa sa kanila or 3 or 4 will step down, you know, for a united opposition. Anong tingin mo rito, Doc Edwin? Do you think there's going to be a united opposition? Well, as a political scientist, it's always said that politics is the art of the impossible. No, so everything can be possible. No, but at this moment, I don't think that is happening. No, kasi unang-una, sabi nga natin, di ba? Ang bawat partido, pag tumakbo ka sa partido, ay may sariling paniniwala. Hindi na ikaw yon, no? Kundi ikaw na yung embodiment ng pinaglalaban ng mga sumusuporta sa iyo. At ang iwanan yan ay isang pagtataksil, no? Doon sa prinsipyo at doon sa mga tao na naniniwala sa iyo. So I think that's a moral call, not just legal but a moral call, no? Naiwanan mo yung sinakyan mo, na sa tingin mo yan ang pinaka-formidable na sasakyan mo para itawid ka sa destinasyon na gusto mo. So in your opinion, wala talaga magkakaroon ng united opposition. But medyo muna natin yan na bitin natin ng konti. Doc Edwin, let's pause for a station break. Okay. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! Chit Chat with Double V with host Vivian Velez is a program that breaks down important national concerns, events, and stories, featuring newsmaker interviews and compelling features to add context, clarity, and answer the questions on your mind. Every Sunday from 5 p.m. to 6:30 p.m. on Teleradio Bandido TV.
Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, Easy Box, and all DTT boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Seen on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Okay, so we are back. Doc Edwin, of course, Doc Edwin, Chanel Monares is still with us, and we are pag-usapan natin, Doc Edwin, yung sinasabi mo nga na baka hindi mangyari yun, ano? So I was so very intrigued on that pronouncement, yung kanyang nung nagkaka-interview siya, that because he was really keep on saying no, it's going to magkakaroon ng united opposition. So it might very well be even siguro during election, or maybe nag-hint siya that after the election, itong mga oppositions na to will not, what do you call that, accept, no, yung magiging outcome ng whoever will win, di ba, dito sa election na ito. So, that is really still hanging on, kung ano yung mga sinasabi niya that is going to be a united opposition. But just the same, so we're waiting, no? We're waiting for pwede akong sumagot diyan, no, dun Yes, sa yes, United please, Opposition kasi sa akin ano yan as a political scientist, no, parang sa akin judging it after seven elections na, no, na nasalihan na natin. Walang united opposition, united interest lang. Tama, Doc Edwin. Talagang Kasi anong i-oppose nila? I mean, di ba? Anong i-oppose mo? I-oppose mo yung laban ng administrasyon sa drugs? I-oppose mo ba ang laban ng administrasyon sa katiwalian? I-oppose mo ba ang laban ng administrasyon para tayo ay mabuhay, no, na hindi tayo guguluhin ng China at guguluhin ng Amerika? Anong i-oppose mo? Kung hindi interest lang na ikaw ay maglingkod tapos mas maging masahol ka pa, kasi sino ba dyan na partido ang hindi na nakapaglingkod? Ano ginawa nila nung nandun siya sa paglilingkod? Nung siya ay kasama sa partido na na-elect, ano ginawa niya sa partido? Wala naman, di ba? So si Manny Pacquiao was a part of PDP laban. So ano yung bakit siya nagsumabog-sabog? It's a united interest maybe. He was the pinaka absentee, di ba, sa Senate. So, well, I'm not even to talk about it, no. Yeah, not even to talk about it, no. Yun lang I was just intrigued because somehow for me, because it's a threat. No, if they're going to be a united opposition right after election, so meaning you went through the fair and square election process, and then you will say that after that thing, parang sinasabi nila na pag in any of them sa opposition na hindi mananalo, doon sila mag-unite, after the election. So what is that? For me, it's a threat. And because they've done that, with PRD, di ba? I mean, look at what happened to Lenny. She never really, what do you call that? Hindi man lang niya natulungan si presidente. In fact, she went the other way, na siniraan pa niya ng siniraan ang wala pang ilang buwan, siniraan niya na ng siniraan si presidente. So for me it was like something that kasi nag-usap sila and then hindi na nga siya makasagot later on because he was probably spilling the beans na ganito ang mangyayari, no? At siguro ang taong bayan naman ang kakampi, whoever is going to win, he will have to respect the majority, di ba? Okay. So, having said that, Doc Edwin, ito naman ang gusto kong pag-usapan, itong Smartmatic sa COMELEC. Are we safe? Yes, go ahead. Are we safe in the Smartmatic machines and the gadgets that we're going to
to be using at this time because nagkaroon tayo ng problema dyan noong 2016. You know, I mean, of course, si Bongbong Marcos was they were saying he was a victim. No, and then in fact, si Amy Marcos was saying na dapat hybrid, no, ang ating gawin, no, para dito sa 2022 election. So, are we safe? Well, wala namang there's always that degree of error, no, in any technology. No, siguro ang perpekto lang ang Diyos. No, minsan nga hindi kasi because of freedom that was given to us, no, God somehow challenges himself, no, kasi supposed to be si Adam and Eve dapat hindi nag-fall, no, kung hindi tayo binigyan ng freedom. No, so even the science that actually is attributed to the wisdom and the all-knowing God, no, hindi yan perfect. So laging meron niya mga error. At yung error na yan ay lalong na ma-magnify kung may mga tao na humahawak ng teknolohiya na yan ay merong maitim na balak, no? At nagiging itim lang ang balak kung tumataliwas ka sa value proposition mo at pinapalitan mo ito ng material na bagay at nagiging mukha kang pera o gusto mo maging makapangyarihan, no, para din sa pera. So are we safe with Smartmatic? Then I think we have to ask President Trump for that, no? Kasi kahit sa Amerika, no, bastion ng democracy, sila na ang may pinakamataas na teknolohiya, may mga allegation na itong sistema na ito ay nagkaroon ng mga dayaan, no? Kaya lang somewhere along the way, we really have also to decide on what must be the proper technology to use, no? So and I think our democratic institution has that in place, no, na kung gusto nating palitan, then we have to pass a law, no? So the fact that our representatives, no, our mouthpieces, no, in the Senate and the House did not pass a bill or a law that would somehow limit or restrict the use of this technology, then we can only somehow trust on the system and keep our fingers crossed and pray to God. And second is nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Bantayan natin, no, na alam naman natin kung paano ang dayaan. So dapat maging parte na wag nating hayaan, no, yung magdomina ang isang balakyot at madilim na kaisipan sa isang tama, tuwid at mabuti na kaisipan. Kasi Doc Edwin, you know, because this one will play a big part, di ba, sa ating magiging 2022 elections, no? So we want to make sure that it can be trusted in a way kasi maraming dyan. And, you know, anticipating na natin, yung mga matatalo will always cry dinaya sila, di ba? Parating ganyan naman, di ba, sa election na pagka yung mga natatalo, parating sasabihin na nadaya sila. I think it was... Ayan, gusto kong sagutin yan, no? Kasi yes. Sa November 23 yata, 13, I will be lecturing on how to win an election, no? So sa akin kasi, I hate that. As a political strategist, I will not in any way sasabihin ko na natalo tayo kasi dinaya tayo. No, so hindi yan. So ibig sabihin pag natalo ka talaga kasi even yung pandaraya should be part of the strategy. Diba? So dapat para hindi ka nadaya, alam mo na nandadaya. So dapat plinano mo na kung paano hindi madaya. So kung nadaya ka, pagtanggap yun na mali yung inyong pagpaplano at mali yung strategist mo. Correct, di ba? Kasi dapat part na yan ng yung nung assumption. So oo, kung paano ka nadaya, no? So, in fact, wala pa yata nanalo. Yun, nakita mo naman, yung nangyari kay Bongbong Marcos. I mean, he spent so much money, di ba, dyan sa Supreme Court. And, you know, just to, you know, to say na nadaya siya, pero natalo siya no? I don't know if it's finished, kung natapos ba, but I think one or two of the hain nila na talagang it was not proven na paano siya nadaya, di ba? So, alam mo, best friend, no? Mayroon akong personal na experience diyan sa quote-unquote daya. Mayroon akong kliyente, no, na natalo ng 23 votes. Tapos, yes, 23 lang sa mayor, no? Tapos, nagpa-recount at
bawat boto sa 21,000 o 25,000 na boto, nakita ko lahat, nandun ako. Ni-revise talaga lahat, tiningnan. Alam mo yung mga mali, hindi naman daya hindi yung makina. Ang mali yung shading, no? Tapos masyadong hindi kulay, hindi talaga yung kulay, no? So noong ni-recount na, ang recount is parang manual na kasi tiningnan talaga, tinabi yung mga lahat ng mga questionin na boto, no? Yun lang ang bibilangin, tapos iba-minus, ipa-plus lang. So nung natapos na lahat at tiningnan namin lahat ng balota na under question, nanalo kami ng 35 votes. No? Pero hindi na nakaupo dahil sa sistema. Yes, so nangyayari talaga yung mga glitches, no, because of the limitation of technology. Oo, but the thing is, katulad nito, siguro yung kay Bongbong, paano if they can prove na talagang nadaya siya? So tapos na. So ibig sabihin nun, ang naging daya, kasi 25 yung lamang, so kung 35 yung lamang namin, natanggal yung 25, so almost 60 na boto ang pinag-uusapan dito. No? 60 na boto. Lahat ng 60 na boto na yon ay napunta dun sa client ko. Hindi siya nakaupo because of the legal maneuverings. At gumastos siya ang ginastos niya ay kasing laki ng ginastos niya nung kampanya, ng pagtakbo niya. Correct. So it's really so sad. Oo. So yun nga, yung sistemang yun. Ang mahal-mahal ng paghahanap ng katotohanan na best friend. Oo. At masakit, ano? Kasi pagka nalaman mo na yung katotohanan, wala na rin. Tapos na lahat. Tapos na. That's right. Tapos may mga dynamics na darating, yung mga mukhang pera ng mga judges, na ganun ba? Mga COMELEC, operators, no? So ganyan na ba? So I have seen it. Nakita ko yan, no? So habang tumatanda tayo, ito yung mga nakikita natin na talagang yung ating idealismo minsan ay binubuhusan ng mainit na tubig. Oo, napaka karumal-dumal sabihin natin, parang crime scene talaga, no, na hindi na-justify. At kasi ang masakit kasi syempre you went into this kind of election, akala mo fair and square, pero actually may mga ganyan nangyayari. Yes. Actually, ang dayaan, hindi dayaan doon Ang naging daya, ang pinakamas malaking daya ay yung yung recourse na nasa discretion na ng judge. Kasi yung mga revisions under the law, nag-revise na, binigay na yung report na nanalo, bakit hindi mo dinesisyonan? Hindi dinesisyonan, pinatagal, hindi dinesisyonan, hanggang sa nawala na yung judge, nag-inhibit, tapos ang haba-haba, tapos pagdating ng judge, hindi rin desisyonan dahil hindi daw niya alam. So of course, we know. Diba? So parang sa sistema na ganito, nasaan ang katotohanan, nasaan ang hustisya? Oo, well, mababago pa kaya ito? We keep on dreaming, BFF. Well, it's really, we're in the 21st century, di ba? Because how can it be so difficult, just to find out if you got cheated or not? And then, as you were saying, syempre, justice system is also something that is rotten in a way, That's no? right. When it comes to this, no? So, talagang medyo, ang alam ko lang talaga, itong pagdating ng 2022 election, this is something for the books, I would say. Ngayon lang ako nakakita rin ng, the dynamics of what is happening, no? And then, of course, Sarah coming into the picture. And we are in the thick of things. Alam mo naman yun, Doc Edwin. And we feel it, we have an emotional investment in a way. Kasi nagiging personal na yung ating nagiging struggle in a way na parang para lang natin maipaglaban what we think would be right for the country. But of course, it's subjective. Alam naman po natin yan. It's just that it is not only me because yung ating namang ipinaglalaban nasa frontrunner naman siya. So at the same time, yung sinasabi natin na who is the best one to continue the legacy, di ba? The continuity na sinasabi natin, it would be yung anak, no, na si Sarah. And I keep on and bravely and boldly can say that Sarah is the better Duterte, di ba? As we keep on saying, because of how she is and how sabi nga niya parate, mas mataas daw yung naging bar exam niya at saka yung kanyang grades
dun sa law school niya kesa dun sa father niya. But of course, jokingly, aside from that would be how she is, yung integrity niya and what she has done, to Davao also at the same time. And maraming dynamics, di ba, Doc Edwin? And BFF, I agree with that, no? Kasi if Sara is the better Duterte, that is acceptable to us parents, di ba? Kasi our ultimate goal for our children is to be better than us always, di ba? I know you're a mother, no? Ako may anak ako isa, so yun lang kong panalangin at lahat ng investment ko na maging mas magaling pa siya sa akin so many times over, and hindi natin yan insecurity, no? So I would believe na Sara is the better Duterte. Yeah. And then yung continuation na sinasabi na rin, yung continuity na sinasabi natin, and why we want it to be continued, it's because we think, President Duterte has done us really good, in this country. Sadly though, and he said that, sinabi sa amin yan ni Mayora Sara, when we had some Zoom meeting, sinabi niya, ang presidente raw kasi felt, that he wants to, ang dami pa raw niyang gustong gawin na hindi niya nagawa because na-hijack nga siya ng pandemic, of what yung ating pandemic. Yes. And he wanted to do so much more na talaga napaka-importante sa kanya yung ma-continue yung kanyang mga programs. In fact, that was the reason why he wanted to be vice president. And sinabi niya, I wanted to really give all my projects na hindi ko natupad at hindi ko nagawa because of this pandemic. So he wanted to really run for vice president. Yung isip niya na pagtakbo ng as vice president noon at that time was very real, and that was the reason. He wants continuity, he wants his programs na mga hindi niya napatupad. You could just imagine, di ba, Doc Edwin, yung nangyari sa ating build. Yeah. Diba? And that is even half of that. It was even already during a pandemic. So you could just imagine kung hindi tayo tinamaan ng pandemic na ito. You could just imagine what else he could have done, di ba, for the country. And yun, at tapos of course natatakot tayo na makabalik if just in case no one will take that yung kanyang programa dun sa anti-drugs, di ba? Dun sa drug campaign. Kasi para sa akin, parang siya lang yung napakatapang to really, banggain itong mga drug cartels na to. At saka, narco-politics, alam naman natin na may mga nakakulong dyan, not because, dating DOJ, they have proven na talagang ito nga yung ating justice system somehow it's kakumplot na, no? So saan tayo pupulutin, after if this will not continue, if his legacy will not continue, especially with drug war na tinatawag natin. And we'll see. We're praying very hard that Mayora Sara will see this, and hopefully she will. Well, BFF, no? Yeah. If I may say. So siguro, lack siguro of strategic ang nangyari, strategic consideration. Kasi kung naging strategic, if I may, I don't hate the president, I love the president, but if I have to criticize him, it was a strategic error on his part, no? Kasi nung alam niya na sa pagiging presidente, limitado ka ng 6 years. At alam mo na sa 6 years, hindi mo magagawa ang lahat. So sinabi na natin yung palitan yung constitution, mag-declare na ng Red Gov, Yes. tapos institutionalize na yung ating parliamentary federal system. Para yung parliamentary, kung magaling ka talaga, kahit 22 years, parang si Mahathir. So magagawa mo lahat ng gusto mo na hindi na papalitan ng mga populism lang o populist na mga policies lang. So nagkamali siya doon, no? And that's one thing that actually is breaking my heart, no? Na I spend my own money at that time, kahit mahirap lang tayo, lipad tayo dito, lipad doon, bayad tayo sa hotel para
mag-educate para sa federalism at saka sa parliamentary system, charter change, no, then RevGov, hindi nila pinakinggan. Sana kung ginawa niya yon early on, kasi early on din tayo, di ba? Pag-upong niya, ginawa agad natin yon. No, di sana wala tayong presidential election ngayon, kundi parliamentary election lang, di ba? Kung may majority ka, then ikaw ang prime minister at matutuloy. Kung ang partido mo ang nandyan at majority sa'yo, then the policy continue. So this is a strategic error on the part of the president. Correct, Doc Edwin. We came very, very close though. I mean, I think he tried. Yung panganang committee, natatandaan mo yun, nagkaroon na ng committee kay Justice Puno. I mean, nakamatayan na rin ni former Senator Aquilino Pimentel. At, we came very, very close to it. And but we know for a fact that he really wants it. It is really the Congress, di ba? Na hindi nila na-take up yung ating, because it's not only him, no? Kaya lang, hindi natin alam kung what is really, what happened there. At ako rin, yun din ang aking medyo, because that is one of his main platform. Yeah. Diba? Shift. Yeah. Systems change, no? Kasi kahit anong gusto nating kumawala, kung ang ating kulungan ay ganito lang kaliit at yan yung shape. So hindi tayo pwedeng maging square kung ang shape na kinalalagyan natin ay circle. No, so you have to get out and change, the system so that it will fit the way that what you wanted to really bring about as lasting and sustained change. So wala nandun lang tayo sa kulungan ng sistemang unitary at saka presidential na alam naman natin na maling-mali ito. Okay, Doc Edwin, before we go into our final words or kung ano, I just want to say hi to yan, si Daniela Noblesa, and of course si Karen Verona, yung mga kasi they're watching. Of course, si Sam Mundas again, from Cotabato, na nanonood din sila. So, ito na yung last question ko, Doc Edwin. What are the indicators? Will she file until November 15? What do you think? Well, legally, pwede. Morally, must. No, the voice of the people is the voice of God. God is also talking. No, the fact na siya pa rin ay nandoon sa nangunguna na sa survey. So this is now a judgment call, no, na freedom na ito, no. Kakainin ba niya yung mansanas o hindi niya kakagatin, no? So yan na, we go back because everything is there, no. Nasa kanya na yon, no. So we just pray. No, but indicators, I believe that Sara Duterte is noble. No, she is a leader. She is tough, and she has a dream. No, if she has a dream for Davao, that dream must be extending to the Philippines and even the whole world. And I think the destiny is now knocking. No, it will be up to her. No, to call and embrace the destiny and dance with it. So we can only pray and we can only hope, no, that everything will just go well. Leave it to God, no, and leave it to the freedom of Inday Sara for the decision that she's going to make, no, kasi alam mo sa atin, di ba, yung ang ayaw natin yung mga what if, no. Yung mga what if na questions after, no? So sana makonsider niya yung na hindi niya tanungin ang kanyang sarili sa kanyang pagtanda, what if, no? What if, no? So yun lang, praying po na at least para gumanda ang laban ay pumasok po ang totoong administrasyon. Correct, tama yan, Doc Edwin. Buti nabanggit mo yan, yung totoong administrasyon na tatakbo for our continuity. At kami rin ay, dito in Solid Sara supporters, talagang nag-a-appeal din kami, no, kay Presidente. Kasi being a father, and we're hoping that at least, to give blessings to her, no, to file and whatever push that is needed
for her to already file, for before November 15. And yun nga, we'll go back to what she said. Sabi niya gano'n, minsan kasi destiny nga yan at kung gugustuhin po talaga ng Panginoon, then it will be given to her. No? At yun naman ang kanyang mga parating sinasabi. So we are just here and we will be of course monitoring, and I guess Doc Edwin, I want to have you all the time here, and then baka pagka nag-file na siya, and then we can talk about what will be in the future, for the campaign. Hoping and looking forward, BFF. Well, thank you so much again, and thank you to all our listeners, and hi to everyone that tuned in. Maraming salamat po, and we'll see you again next Sunday. Same time, 5 o'clock till 6:30 p.m. Thank you po. Bye-bye. Bye, Doc.